Parang walang bearing eh. Yo, what's up mga kagwardo? This is Gordo Bikers again. Nagbabalik na naman tayo sa panibagong episode. Today's episode, ang gagawin natin ay babaklasin natin tong ating Ragusa na pedal. As you can see, yan. Maluwag na siya, no? Malaki na yung clearance niya. Ayan din siya. Maluwag na siya. Hindi na ako kampante sa kanya kapag pumipedal. Baka bigla maputol. Kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mong kalimutang i-like, subscribe at pindutin ang notification bell button para ma-update ka sa sunod nating mga upload. So, for today's episode, ang gagawin natin ay tatanggalin natin to, babaklasin natin. Kung may mga alien range kayo, open range kayo, pwede nyo dito agad tanggalin. Ang gagamitin natin ay number 6mm na alien range. Paano mo gamitin yan, Guardo? So, as you can see, dual kasi ito eh. Dito pwede mong tanggalin. Pwede rin dito gamit yung open range or mga yabi tubo nyo. Vice grip pwede rin, pero sa atin ito ang gamitin natin. Tara, baklasin muna na natin. Gagamitan natin ng basahan para hindi masira yung ating alien range. Higpit yun. Ang purpose nun para safety yung thread natin. Kulak nyo lang itong alien range papunta doon. Tapos putulin mo. Yan. Alright mga kagwardo, ito na, nabaklas na natin yung ating dalawang pedal, left and right. So, ito si Ragusa na pedal, may kalumaan na ito, mga siguro magwa 1 year na rin to sa akin. As you can see mga kagwardo, yan oh, napakalaki na ng awang niya, yung alog niya. So nakakawala na ng confident pag bumuboylo ka, lalo na sa ahon. Tatayuan mo, nangangamba ko baka bigla maputol. So, ngayon, naglakas loob na tayong baklasin to. Sabi nung nagtinda sa akin, kung na-disclose yung shop, self bearing na rin daw to. So, tara, buksan natin. Ang gagamitin nga pala nating tools ito, umorder ako, kaka-order ko lang nito sa Shopee. Kakarating lang. Look what, ang dami oh. Torque wrench. So, ito, tanggalin muna natin tong cap dito sa dulo. Ayan, pagtanggal nyan, tusukin mo lang yan. Anong pantusok mo dyan. Matalim na bagay, pantusok dyan. Okay, antik na. Nasira na. Tigas, di bali. Hati naman to eh. Ayan, ang dumi. Nilagyan ko kasi ng grasa to nakaraan. So, itabi natin tong cap. Linisan natin mamaya yan. So, ito kasi, makikita nyo, wala tayong pantanggal niyan, wala akong pantanggal. Kailangan niya is 8mm na torque wrench. Yan, saktong sakto yan siya dyan. Ayan, saktong sakto siya. Ito talaga hindi ito magagamit sa bike, hindi talaga ito pang bike. Ito lang talaga yung habol ko, pero pag sa ibang gamit, magagamit pa natin to. Malay natin kung makabili tayo ng brum brum. Lahat naman posible pag naniniwala tayo sa kakayanan natin. So, tara, baklasin na natin. Pag nalagay na natin tong 8mm na wrench dito sa loob, yan, sa bolt niya sa loob, yan, okay na siya. Gamit si allen wrench na 6mm, ayan na, yan na yung magiging mukha niya. Siya yung magiging handle natin para matanggal natin, makontra natin tong pag-ikot, kasi hindi naman natin mahawakan to. Ayan, hindi natin matatanggal yan. So gagamitan natin ng pliers pang kontra. Ayan, natanggal na natin.
Ayan, 8mm. So natanggal na natin. Dandahanin natin, baka magtalsikan yung bearing dito. Tayo natin para secured. Bakit parang walang bearing? Ayan, nailabas na natin yung axle. Parang walang bearing eh. Legit ba to, Ragusa? Kala ko silk bearing. Wala siyang bearing. Ayan, ilabas natin tong kulay puti. Pula pala. Ito yung dulo niya. Hindi naman to bearing eh. Wala siyang silk bearing o ano. Parang plastic. Punasan natin para maklaro natin. No. So ito, plastic to. Spacer niya plastic sa loob. Tapos ito yung kulay pula niya sa gitna. Kasi bakante naman oh. Wala siyang bearing. So wala siyang self bearing. Kahit dito wala. Bakante oh. Tapos ito dito, tanggalin natin tong nasa loob. Hanap tayo ng paraan paano tanggalin yan. Ayan. So ito, plastic nga lang siya. Hindi nga siya silver. Kaya pala lumuwag. Wala siyang bearing. O ayan. Naisahan tayo. Pero sulit na rin naman para sa presyo niya. Mag-isang taon na rin to sa akin. Maghanap muna tayo ng spacer. Sana may mahanap tayo. Hindi kaya ito masyadong makapal. Gagawa na lang tayo ng spacer para sa kanya. So ito na mga kakordo, nakagawa na tayo ng spacer ito. So ito try natin kung hindi na siya luluwag. So may medyo katikasan siya. Ayan. So wala na siyang alog. Wala na siyang alog. So nakuha na natin yung adjust niya. Huwag masyadong mahigpit kasi titigas din siya. Ayan. Basta huwag nyo lang baliktarin yung paglagay yung pedal. Yung kaliwa, kaliwa lang talaga. Kanan. Dapat alam nyo yung lock dito. Kung magbalik kayo, dapat tandaan nyo yung lock kung saan papunta, kung counterclockwise or clockwise. Kung lock niya clockwise,
ibig sabihin kanan. Pero pag counterclockwise yung lock, ibig sabihin nun kabila yun, left and right kasi ito. Kailangan may mga pedal kasi na walang tatak gaya nito, walang nakalagay na left or right. Wala. Kaya pag nag-backclash kayo, kailangan tandaan ninyo kung saan yung pedal na yun. Baka mabaliktad, matanggal lang yung lock. So, may ikot na siya. Lagyan natin ng grasa. Punuin natin. Kasi matagal-tagal to bago mabaklasin ulit. Gawa na lang ng paraan. So, yun. Wala nang alog kahit kunti. Kampante na ulit. Lagyan na natin ng cover. So, nagawa natin ng paraan yung ating pedal kahit hindi siya self bearing. So, spacer lang. So, wala na siyang alog. Ayan, successful. Kahit anong hatak-hatak natin. So, ito na rin ang ating kabila. Kaliwang bahagi ng ating pedal. So, successful din. Wala na ring alog. Ayan. Medyo sasanayin na lang natin yung tigas para magluwag siya. Ganun talaga pag bago. First time, masikip talaga. Gago! Ayan. Yung cup natin yung may problema ngayon. Kasi pag ilagay natin yung cup, natutulak yung spacer natin, nagkukos ng paghigpit. Mahaba naman to. Putulan natin tong cup natin. Matakpan lang yung butas, okay na yun. Ayan. So ito na nga mga kakwardo, matapos ang lahat ng ating paghihirap. Ito na, nabuo na natin. Na PK man tayo. Sabing self bearing pero hindi pala siya bulol. Gutom na. So hindi pala siya totally self bearing. So may plastic lang siya, plastic lang nasa loob. Hindi siya bearing talaga. So nagawa natin ng paraan para mawala yung alog. Ayan. Nilagyan lang natin ng spacer. Successful yung spacer na ginawa natin. May binago lang akong konti. May tinabasan lang ako dito sa loob. At saka yung cup natin mismo, cup na lang. Wala na yung pangtusok niya kasi pag dumikit doon sa bolt ay naghihigpit siya, no? So ayan, working na. At wala nang alog. Ganon din dito. Wala na ring alog. So tara, ikakabit na natin. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. Baka magkalimutan natin, mabaliktad natin. Nako. So dalhin na natin tanggalin na natin to. Tapos na yan. Allen wrench number 6mm. Ayan. Panghigpit dito. Tara.
Alright, nakabit na natin. Huwag nyo na lang pansinin yung dumi. Ha? So, ayan. As you can see. Wala na siyang atras abante. Okay.